Welcome back again to my YouTube channel. I am Donita, your Pinay teacher in Norway. And in this video, pagbibigyan ko yung mga nag-request ng what is in the bag of Pinay teacher in Norway. And tagagaling ko lang sa work today. So today is Friday, 29th of January, and it's around 4 o'clock in the afternoon here in Norway, and I am waiting for the ferry to come. So kung hindi nyo pa alam, ako po ay nakatira sa isang isla. So watch this video to see the island of Storfusna where I am living right now. So bago ko pala i-reveal ang mga laman ng bag ko, I just want to share with you that I already received the answer from my application to be a qualified teacher here in Norway. And at last, I am already a qualified teacher here. And I want to say thank you to everyone again and again and again. Maraming maraming salamat po sa pagsuporta at paniniwala. And thank you for all the congratulatory comments that I've received in my Facebook and also in the Filipina Learning Nosh group. Maraming maraming salamat mga sis. Thank you so much. So without further ado, papakita ko yung bag ko. So this is my bag. So ipapakita ko kung ano bang mga laman ng aking bag. Ayan. Papakita ko sa inyo. So, meron siyang book, syempre. Hindi ko nabalik yung book na ginamit ko sa trabaho kanina. Ayan. Nagamit sa pagtuturo. And then, yung mga topic na tinuro ko last time. Kanina, ayan, tinuro ko sa mga estudyante ko. And, hindi mawawala ang lunch pake, or mat pake, or lunchbox, or baon, in Nosh. Ayan. Pagpasensya nyo na at paulit-ulit ako at iba-ibang yung salita na ginagamit ko kasi ganito talaga ako. Lalo na kapag gumagamit ka ng tatlong language. So, in the school, Nosh, sa bahay, Nosh din kami ng husband ko. Pag mga kapatid ko, kausap ko Tagalog and then minsan nagtuturo pa ako ng English. Kaya, ganon. And then, dami na namang sinabi. Ito, ang laman nito is yung aking MacBook. Ayan, bubuksan ko. Yan yung laman niya. Ang laman nito is MacBook. So, ito yung ginagamit ko kapag ako ay nagtuturo. And today, ayan, ang pinag-aralan namin is about verb, action word. Ayan. I am planning to make a video tutorial about verbs. So, abangan nyo yung mga Norwegian language tutorial ko. I am planning my lessons now about grammar and all of those things para mapasa nyo yung Norwegian exam or Norske prove. So, ayan. Buksan pa natin. So, parang wala nang laman. Nakuha ko na yung book. Nakuha ko na yung laptop. Laman ito is charger. Charger ng aking MacBook. Charger ng aking cellphone. And then, yung wallet ko. Ipapakita ko pa ba yung wallet ko? And then, syempre, may ballpen tayo. Teacher tayo, may kailangan ng ballpen. And ito, this is Fisherman Friend. The flavor is raspberry. Gustong-gusto ko siya kasi ito yung ginagamit ko pag sumasakit yung lalamunan ko. Syempre, pag nagtuturo tayo, salita ng salita. Ayan, pag nag-vlog, salita ng salita. Malamig, winter. So, this is the one that I'm using. Ayan ang aking sikreto. Ayan. Ayan ang aking sikreto. Kapag sumasakit ang lalamunan ko, kada daldal, kada, ano pa ba? Yung wallet ko, ipapakita ko pa ba yung laman? Ang laman lang puro nito ay mga cards and yung aking opulstilatels. And kung ano-anong cards sa Norway, cash, wala akong cash because sa Norway is cashless. Tapos yung luma kong PCR before nung ako'y licensed teacher pa. Ayan. May mga konting barya. Ayan, may mga konting Norwegian crowns. Yun lang. Tapos mga resibo, mga importanteng keme-keme. Ayan. Ito po yung wallet ko. Tapos, ngayon, ano na? Alos wala ng laman. Dahil syempre, corona. Ayan, may baon akong alcohol. So, yung alcohol na gamit ko is binili ko lang din sa Asia Boutique.
yung Asia Boutique po is, ayun nga, store that selling products from Asia, from Philippines, ayan. So, dun ko to nabili. Sa Oslo ko pa to nabili. And, of course, my on-the-go powder foundation. And then this one, a lip balm. Kasi dito sa Norway, napakalamig. So, yung lips ko, mabilis siyang mag-dry. And ito, ang susi sa tagumpay sa moisturized na lips. Ayan, bigay lang yan sa akin ng aking friend, si Ate Ligaya. Mega shoutout, Ate Ligaya. Mega shoutout. Akala mo may ano. Tapos, ito lipstick. So, kung napanood yun na yung birthday giveaway ko, isa tong lipstick na to, yung unboxing ko. Ito, favorite ko siya ngayong gamitin. Estee Lauder. So, ayan. And then, ayan, meron akong tea na baon. Kasi, syempre, mahilig akong uminom talaga ng tsaa. Makikita nyo rin doon sa isa kong vlog. Tsaa baon ko. And, syempre, sa mga babae, ayoko man ipakita, pero transparent tayo dito. Meron akong baong napkin. Ayan, alam nyo na, Girl Scout ang teacher nyo. Ayan. So, lahat naman is nandyan. Ayan na, wala nang laman yung bag ko. Empty na. So, that is... Pero meron pala siyang bulsa dito sa gilid. Meron pa akong suklay, guys. So, ito yung suklay na gamit-gamit ko dito sa Norway. Yan, pambansang suklay. Nung bata ko sa Pilipinas, until now sa Norway, na ginagamit kong suklay. Shout out sa mga gumagamit ito. So, nakita nyo na ang laman ng bag ni Pinay teacher in Norway. And sana natuwa kayo sa vlog ko na to. And ipapakita ko na lang yung nag-suggest ng content na ito. Maraming salamat po. If you have more suggestions and contents that I can do on vlogging, feel free to comment down below. And what can you say about the things na nasa laman ng bag ko? Ayan, mag-comment lang kayo. And kung may mga bagay pa kayo na sa tingin nyo dapat dinadala ng isang Pinay teacher in Norway, comment lang. And don't forget to like this video and share this video. And of course, don't forget to hit the notification bell below for you to have more updates when I have new uploads. Thank you for watching and have a nice weekend. Bye!